Ayan po, tapos na natin putulin yung 27 pieces na gagamitin dyan sa terrace ni Jamila. 27 pieces, yung sukat niya ay 70. Bahala na sa Gatcho niyan kasi malupit yan eh. Babaluktot niya pa yan kasi gagawa ng terrace. Dito pa nilalagay ni Gatcho dito. Dito sa kabila, tingnan nyo na lang sa vlog niya. Yan lang. Tay, Gatcho. Yan, pansit. Wow. Ano doy? Ang mga umanay. Oo. Ang umanay. Ano? Ay, sinapot. Pansit. So mga kaparang Jason, bali dito tayo sa pabahay kay Jamila. Tapos yung gagawin natin dito ngayon ay puputol tayo dito mga bakal para dyan sa terrace niya. Yan na terrace. Ako yung inutosan ni Gatcho na magputol. Bali 27 na piraso. 70 yung sukat. First time natin mag-vlog dito sa bahay ni Jamila. Alright. Ganito? Malalaki. Oo, malalaki. Oo. Mama yan. Ayun. Kaganito natin yun. Ano ito sa taas? Ito. Yo. Dun. Orang dun. Sakto na yan para di ba? Patong din. Ay, guhitan ko na lang to. Guhitan mo yun. Ilang piraso yun? 27 pieces. Mali yan. Ay, Maria.
Tawad. Tapos sinuot ko yung salamin. Dalawa. Ayos lang doon?
Ha? Bearing. Putol. Ginawanan pang gurang. Baba. Ganito rin. Ganito rin. Dalawa. Paglas mo to. Ayan po, tapos na natin putulin yung 27 pieces na gagamitin dyan sa terrace ni Jamila. 27 pieces, yung sukat niya ay 70. Bahala na si Gatcho niyan kasi malupit yan eh. Babaluktot niya pa yan kasi gagawa ng terrace. Dito pa nilalagay ni Gatcho dito. Dito sa kabila, tingnan nyo na lang sa vlog niya. Yan nilalagay yan, bukas po yan. Perimeter ko na para bukas madali lang, kumbaga bukas magkakabit na lang siya, di na siya magpuputol, di mas mabilis yung gawa. Ganda oh. Yan, una kong vlog dito sa bahay ni
Gamila. Ito. Ganda na. Oo. Malapit Yan, oh. magnamit. Yan po yung lalagay. Ayan na at nagtatawag sila. Merienda raw muna. Yo. Opo. Merienda raw muna. Merienda time. Ayan sila. Merienda time. Ako po. Oh. Tay, kay Gatso. Yan, pansit. Wow. Yung mga kuwan. Aloy. Ang mga umanay. Oo. Ang umanay. Ano? Ay, sinapot. Pansit. Tumayang nagluto. Ayun na.